Hello guys, I'm Ne. Ang topic natin ngayon ay kung paano mag-submit ng documents sa SSS online from temporary to permanent. Temporary SS number, hindi nakapag-submit ng documents, pwede na maglagyan ng contribution, hindi ka makakapag-avail ng loan. Permanent SS number, nakapag-submit ng documents na approve ni SSS, nakapag-contribution, makakapag-avail ng benefits. So guys, gallery. Hanapin nyo po yung birth certificate nyo sa inyong gallery. Make sure lang na meron na kayong birth certificate or na-picturean nyo na. So guys, ang allowed lang dito is 2 MB. File size po yun, 2 MB. Yun lang po yung allowed. So kung wala pa po kayong resizer na mapaliit yung picture, gawing 2 MB, ay gagawa din po ako ng tutorial niyan. So guys, kung na-check nyo na at napasa nyo na sa choose file, pipindutin lang natin yung